Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Hiala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago niyo na lang ako sa pangalang Ives, tambalanista since 2015. College pa lang, habang nasa biyahe, nakatutok na ako sa inyo. Nakakawala kasi kayo ng stress at lungkot. Happy vibes lagi ang dala niyo kapag nasa ere kayo. Anyway, sumulat ako para humingi ng payo. Ang successful nyo kasi sa napili ninyong career, kaya sure ako na may pangmalakasan kayong advice sa tulad ko na hinahanap pa lang ang place under the sun. While growing up, madami akong gustong maging. Pangarap kong maging guro kasi parang masayang magdaldal sa mga bata. Gusto ko ding maging news anchor kasi ang social tingnan habang naka-blazer at nagbabalita sa TV. Dream ko din na maging presidente because tinitingala ng mga tao tsaka parang I can really make a difference in the country and the lives of my countrymen. Nangarap din ako maging isang chef dahil mahilig akong kumain. Sa dami ng gusto kong maging, nahirapan akong mamili kung anong career ba talaga ang papasukin ko. Pagdating ng high school, I was asked to be a student teacher for a week to grade schoolers. We were celebrating the Universal Teachers Month that time, and it was a way to honor our teachers and give them a break. Dito ko napagtanto ang hirap at sakripisyo ng isang guro. Kailangan ng iba yung pasensya sa mga batang pasaway kasi hindi sila pwedeng sigawan or saktan. Narealize ko na hindi bagay sa akin maging teacher. Maiksi kasi ang pasensya ko at mabilis akong magalit tulad ng nanay ko. Naging member din ako ng Kitchen Wonders Club. Every Saturday, may cooking sessions kami. And I enjoyed cooking. My mom wanted me to become an engineer para mapanindigan ko. Pero Take 2. My mom wanted me to become an engineer, pero pinanindigan ko ang pagiging chef. Tingin ko tama ang naging desisyon ko dahil gusto ko talaga ang culinary arts. Ang dami kong natututunang paraan ng pagluluto. Ang mas masaya, naiuwi namin ang mga niluto namin pagkain pagkatapos. Sumasali din ako sa mga cooking competitions. After college, nagtrabaho ako sa isang hotel sa Makati bilang isang baker na graveyard shift. Dahil bugbog sa biyahe at gising sa gabi, lutang ako sa trabaho. Idagdag pa dito na komplikado ang pagbe-bake ng ibang tinapay. Ang ending, nagkakamali-mali ako sa pagbe-bake. Kaya nag-resign na lang ako bago maging mas komplikado pa ang mga pagkakamali ko. Nagpalipat-lipat ako ng restaurants. Pumasok ako sa Korean restaurant at fast food. Ganun pa din. Nagkakamali-mali pa din ako dahil sa pagod. Napapaisip tuloy ako na baka mali ang kursong kinuha ko. Tambalan, ano sa tingin ninyo? Push ko pa ba ang pagiging chef or should I shift to another career? Maraming salamat po sa inyong payo. Ang inyong tambalanista since 2015, Ives.
Ayan. Hello naman sa'yo. 'Di ba ang sabi niya naman partner kaya nagkakamali-mali dahil sa pagod. Kahit anong trabaho mo, pagka pagod ka masyado or overwork ka or hindi ka nagkakaroon ng chance na re-energize, ganon. Kahit saan ka namang ilagay na career, magkakamali ka pa rin. Correct. Kung baga parang bawa, kung na-experience yung malasing, yung sobrang lasing yung matindihang lasing. Ano yun pagka bata ka pa, madaling makarecover. Pero may recovery period. Hindi kagad the next day ay mali po yung paniniwala ng mga manginginom na para maiwasan po ang hangover, kailangan manatiling lasing. Mali po yun. Medyo tama pero mali. 'Di ba? Sabi kasi ng isang kong kaibigan manginginom, ganun para wala kang hangover, dapat lagi kang lasing. Ganun. Yung sabi niya sa akin. So kinontra mo yun. Kinontra ko bilang yun. Isang expert na manginginom for today's video. Bilang expert na manginginom dati, 'di ba? Kailangan may recovery period. Hindi mo pwede, kasi yung hangover napakatindi po talaga nun. Kapag meron kang hangover, o kaya kahit hindi ka na uminom, yung bang napuyat ka, let's say nagparty ka hanggang alas 2, nag-work ka hanggang alas 2, kailangan mo bumangon ng maaga the next day. Mahirap talaga yun. Lutang ka talaga niyan. Ganon. May mga ganyan kaming moments ni partner. Maaring puyat kami, pagod kami, masama ang pakiramdam, lasing kami. Yes. Hindi naman kami lasing pero may hangover kami. Talagang pwedeng mas mabibo ang usapan, pwedeng extra energetic ka, or pwede ding lutang ka. 'Di ba? To the extent, oo. Talaga sinabi ko yun. Correct, 'di ba? Yung mga ganon. To the extent na yun nga, mali-mali na. Talaga ginawa ko yun. Talaga, in the case of etong tambalanista natin, talaga, asukal yung nilagay ko sa lip na asin, 'di ba? Ganon. Nakakawala talaga ng focus kapag ganyan na kulang sa tulog. Kasi, baka yung mga pinupunta mo talaga, yung talagang, yung night shift na, hindi correct na hindi nakaka-recover yung katawan mo. So baka kailangan mo lang ng tamang time management, or yung restaurant na tamad lang yung mga tao, gano'n. Hindi pwede mag-overtime, ganyan. Tsaka yung walang competition, hindi nagpapagalingan. So kung pangit ang gawa mo, okay lang. Yan, gano'n. Yun ang hanapin mo restaurant, di ba? Yan ang hanapin mong bakery, gano'n. Pero kailangan mo lang talagang buhayin ulit yung dugo mo, yung sarili mo para hindi ka sabog. Kasi gano'n talaga yun Pag sunod-sunod, na-experience ko na parang, yung bigla ka na lang tutulala, yung parang blanco yung isip mo. Magiging lutang ka. Oo, lutang. Gano'n. Minsan Tanungin po natin yung mga kaibigan nating adik at tambay. Ganun po yung feeling ng lutang. Ganun. Agree ako doon. So, minsan kailangan mo, again, sa segundahan ko lang yung sinabi ni partner, time management, para magkaroon ka ng time, di ba, for your work and time to relax. Kailangan mo yun. Kung ang titingnan naman natin ay kung ano ba talaga yung magiging gusto mo. Actually, buti nga may goal ka Ang dami mong gusto mong, ang daming gustong mong gawin. Which is actually okay. Kailangan mo lang dito ma-determine kung ano dito yung short term. Diba? Ano yung doable in 1 year? Ano yung doable within 2 years? Kailangan mahimay-himay mo yun. Hindi pwedeng sabay-sabay lahat gagawin in 1 year. Kunyari, gusto mo maging presidente, so hintayin mo maging 45 years old ka. Mga ganon. Diba? Or mga ganon tipo. So kung gusto mo naman maging chef, doable ba ito within this year or next year? So kung yun yung posible mangyari by next year, and then yun muna yung gagawin mo. Huwag mong sasabayan na doable after 5 years. Di ba? Halimbawa, gusto mong maging sikat na announcer, hindi bigla-bigla yun Di ba? Pupuhunanin mo yun. Hindi pwedeng nag-apply ka ngayon, bukas sikat ka na. Hindi ganoon. So pupuhunanan mo yun, pwedeng it will take time, 3 to 5 years bago ka makuha mo yung craft ng isang magaling na broadcaster. Diba? So kailangan ulitin namin na alam mo yung short term, medium term, and long term na tinatawag na mga goals. Bukas lang yung gusto kong intindihin, partner. Ayoko nang isipin niya. Bukas lang yung gusto kong intindihin. May mga short, medium, and long term ka pa dyang nalalaman. Kailangan na, halimbawa, simplify natin ng konti. Isimplihan mo lang. Okay. Si Aling Bebang, di niya naintindihan yun. Ano yung gusto mong ma-achieve itong bago matapos December? Yan, ganyan lang, partner. Malapit lang tayo.
Kasi di natin sure kung Diba? mabuhay pa tayo long term. Oh, Eh. yun yung sample ng short term. Gusto mo bang makabili ng cellphone? For example, o bagong damit. Eh, din pag-ipunan mo yun. Yun muna yung gawan mo ng paraan. Tama. Sa madaling salita, isa-isa lang. Isa-isa lang. Oo. Isa-isa lang Hindi kasi... pwedeng sabay-sabay. Correct. Pagka sabay-sabay, feeling mo Avenger ka, walang ganun. Oo. Diba? Hindi ka Avenger. Walang ganun pelikula lang yan. Diba? Isa-isa yun yung point ni Diba? partner. Gusto mo mag-ipon. And then, targetin mo yung buong 2023. So, yun muna, di ba? Yun. Pagdating ng 2024, gusto mo magka-jowa naman. Ganon. Yun naman yung career 2025, mo. oo. Although yung mga iba kaya kasi nilang pagsabay-sabayin. Oh, kung Diba? capable ka of multitasking, Eh and bakit then naman hindi? very Kaya good. lang, etong kulang ka nga lang sa tulog, lutang ka na. Hindi naman sa ginana-judge ka. Pero tamang-tama yung advice ni Chuper. Mukhang sa tipo mo, isa-isa lang, friend. Oo, huwag sabay-sabay. Kasi Malilito ka talaga. Kasi yan nga kulang ka lang sa tulog, graveyard shift eh. Sabog-sabog ka na, friend. O Totoo. what more yung sasabay-sabayin. Hinay-hinay lang, isa-isa lang. Sa tingin ko, okay naman yung career mo eh. Ano lang talaga, parang kailangan mo lang piliin yung tamang restaurant na o kaya baka pwedeng sarili mo na para masawak mo yung oras. Yung mga tipong, ay, tamad na ako, tulog muna. Ganon. Mga ganon. Correct. Yung ganon siguro. Kasi yung shift, kasi yung tinatanong niya partner, yung shifting ng career eh. Ano yan talaga, hindi kasi madali yun eh. Oo, diba? ano yun, Unless talagang pupunanan mo talaga oo, to. eh. Mag-invest ka dito ng True. time, ng pag-aaralin mo yung sarili mo, training, Oo. development at mga kung ano-ano pa. So, hindi siya basta-basta mangyayari kaagad-agad ng Ang siguro, within 24 hours, walang ganon. Walang ganon, di ba? Oo. Ang siguro, ang pwedeng mangyari is kung talagang, alam mo, ang Diyos naman ilalagay ka talaga kung saan ka nararapat eh. Pwede mong tingnan yung aspetong pwede mo yun. kumbaga ngayon, ang gagawin mo, dahil alam mo namang natagpuan mo na din yung sarili mo. Sabi mo nga, nilaban mo yung pagluluto, di ba? Nilaban mo yung pagiging chef, kahit sabi ng nanay mo, gusto niya maging engineer ka, ganyan. So, nilaban mo. So, pwede mo pa naman yung ilaban. Baka lang talagang, hindi mo pa lang nakukuha yung tamang timpla. Tamang timpla, 'di ba, ng kung saan talaga. Pero yun nga yung sinasabi natin, partner, na kahit naman ipilit mo yan, kung hindi ka rin talaga para dyan, ibabalik ka ng Diyos kung saan ka talaga dapat. Pero while you're still there, diba, karirin mo muna yan. Yes. Tapos ngayon, kung meron ka nakikitang opportunities, katulad nga ng sinasabi ni partner, aralin mo muna. Mahirap kasi jump eh. Oo. Pero minsan, partner, kahit hindi pinag-aralan, tapos jump ka, minsan yung doon ka pa pala pupunta eh, diba? May ganong instances may ganon din ding instances na hindi mo Ako partner, yung paglipat ko dito, hindi ko naman naral yun eh. Parang pag-aralan ko to na parang isipin ko to ganyan. Hindi eh. Biglaan lang din talaga siya. Within 1 week. Kung short term, medium at long din lang pag-usapan. Yun super short. Within 1 week, nag-shift ako ng career. Diba? From banking to broadcasting real quick. Kasi nga, eventually, parang God will lead you to where you should belong. Diba? Kung saan ka mag-grow. 'Di ba? Yung ganun. So maging siguro mindful dun sa mga signs. Yung mga opportunities na basa ka ng dumadating. horoscope. Yeah, pwede. Minsan guide sila. Pwede, ikaw bala. Naniniwala ka dyan. Magkakaroon ka ng bonggang Yan, trabaho o bonggang ganun. career next year. O mga ganong kemerot. Hindi natin alam, 'di Di ba? ba? Ako talaga sa akin solid yung Planning. ano yung kaya mo this year at ano yung kaya mo next year. Yun muna. Ako for example, right after my MBA part, talagang tatargetin ko is yung culinary. Culinary Kaya ka, medyo diba? nakarelate ako. So hindi ko pwedeng pagsabayin na nag-MBA ka at nag-culinary ka tapos nag-broadcasting ka. Correct. Diba? So, baka mamaya latak na lang nakukuha namin Christopher dito. Ba't si Christopher parang laging sabog? Kasi ang daming ginagawa. daming niluto kagabi. Nag-MBA na, nag-catering pa kagabi. Tapos nung nalaman nila ng cater si Christopher, ginawa pang host. Hindi kasi you cannot spread yourself too thinly. Yes. Yun lang yun. Good luck sa iyo, Ibes! Kaya mo yan.